Topic for today Top 5 benefits pag kumakain ka ng highly processed foods. Okay. Happy Valentine's po. Mga nagdaang araw ng puso, kamusta po kayo? Okay? So marami pong lumabas, marami ding nagstay lang sa bahay, nag-eat out sa labas nag eat in naman sa bahay, no? Kanya-kanyang uh, date or yung mga long distance uh, relationship, mga LDR, yung mga mahal sa buhay na sa ibang bansa. Nandito sila, kanya-kanyang tawagan or padala ng mga bulaklak, letter, no? No? So, sa panahon ngayon, napakadali ngayon ng communication. Because pagka nasa ibang bansa, tawag lang. Say sweet nothings, di ba? Para mag uh, nagkakaroon ng communication and syempre nagkakamisan ang isa't isa. Okay? Kahit yung couples magkakasama, pag araw ng puso, dapat lang na magkaroon ng very uh, memorable no memorable uh, memories 'yun nakakatuwa no picture para ipopost sa Facebook para mga after 10 years a decade to de two decades makikita mo yung mga ginagawa niyong mga love moments di ba so always remember that yung inyong samahan ay dapat lalong tumibay. No? Lalong nag-aalab ang pagmamahal. Yung mga hindi ginagawa, gawin nyo na. Both of you. Okay? So, babalik po tayo sa topic. No, Top 5 benefits of eating pagka kumakain tayo ng mga highly processed foods aro araw, araw to ha. Kasi sa panahon ngayon, no? Imagine mo. Very available ang highly processed foods at sa fast pace na ating mga uh, generation. Imagine mo, late na ako. Kailangan ko nang kumain. In five minutes, meron ka ng pagkain. No? So, here are the top five benefits of eating highly processed foods. Ready na kayo? Number one, magkakaroon kayo ng best friend ng puso mo. Hoy, may best friend ng puso mo. magdahil dahil magkakaroon ng problema ang puso mo at kakailanganin mo ng doktor na mag-aalaga ng iyong puso. Magiging best friend mo siya. Bakit? Siyempre, mga highly processed food, nagkokos ng mga cardiovascular risk for cardiovascular disease. That's number one. Number two, magkakaroon ka ng love. Wow. Love handles. Bakit? Dahil magkakaroon ka ng extra visceral fats sa tagiliran. Mm -hmm. Dahil high, ang mga highly processed food ay merong mga extra calories, no? mga sugar na yan, na nag-a-add ng taba sa inyo. So, nagge gain kayo ng love. Love handles. Oy! Number three, magle-level up ka. Wow! Bakit ka magle-level up? Dahil tataas ang alta pressure No? Dahil no, normal ang BP mo noon, sa palagi ang kain ng kain sa labas, highly processed foods, nagkaka-alta pressure, nagle-level up ang BP mo. Oh. Okay, okay. nag-high blood, tumataas ang high blood. Kaya ingat, ingat tayo, lalo na kung hindi makontrol ang alta pressure, high stroke ang mangyayari. Okay? Number four, ba? may mababawas sa iyo. Wow! May mababawas. Mababawasan ka ng pera sa wallet mo, ang ka dahil gagastos ka po sa check up laboratory at ang mga bibilhin mong maintenance o imagine once ka lang magpapa up pero ang maintenance ang napaka ano sa bulsa magpapagaan sa katawan ninyo no kasi monthly bibili kayo or weekly bibili kayo ng maintenance Hu number 5 hmm magiging sweet ka. Oh, kasi ang highly processed food ay may added sugar. So magiging sweet ka, nagkakaroon ka na ng diabetes. So ano pa yung mga highly processed food na mga pwede ka maging sweet? Ice cream, candies, no? Pati yung mga uh, high carbs na muffin, ayan. So pwede rin sa mga Iniinom mga soda. That is the top five benefits na pwede ka magkaroon pagka palagi kang kumakain ng highly processed food. Gusto nyo po bu ba iyon? Hay na po. Huwag naman sana. Okay? Ang highly processed food includes na ito, no? Sugary foods, mga syrups, ito yung mga jams, mga chocolate, mga candies. Ano pa? potato chips, mga pretzels, yung mga sauce nyo, yung mga gravies, yan. At saka yung mga dressings. Tapos, ice cream, frozen desserts, mga muffin or cakes, okay? And mga fries, burger, yan. Tapos, pasta, pizza, and sausages, and all mga canned meat. Imagine mo yun. Eating too much of this will increase your risk for chronic diseases. Okay? So, ano ba dapat ang gagawin natin, no? What to do? Ang pinaka-objective natin is to eradicate, lessen or much much better is eradicate all of this, no? For a healthier you. So, sa, re replace nyo yung mga sugary drinks with water. Water na lang. No? Uh, nasani tayo puro maaso ka lang iniinom. Mga 3-in-1, yung mga soda, no? drink water. Baka kasi pwedeng ma-dehydrate na kayo. So, water, water, water. Sip water. Okay? Do not keep highly processed food at home. So, pagka mag-grocery po kayo, huwag kayo mag i -stock. Napakahirap niyan, no? Pagka nag-stack kayo ng ganyan, highly processed food, syempre, ang tendency niyan, yan yung mga kakainin ninyo. Okay? Uh, isa pa, choose healthier options pag lumalabas kayo. Okay? Halimbawa, some gypsal. Ang orderin niyo yung salt and pepper lang na mga pork cuts, mga beef cuts, mga salt and pepper lang wag na yung mga may sauce. No? And yun ang pinaka-effective na pwede nyo gawin. Okay? Make homemade versions of your yung favorite food nyo. Katulad ng pagkamahili kayo sa pandesal. Bake your own. Use coconut flour. Use almond flour. Yan. Make your own. Yan yung palaging ginagawa ng mga ano, ng mga ayaw na bumili ng mga highly processed na mga breads. Okay? So make your own. The best yan. Always make a healthy choice. Di ba? Kakatuwa. talaga pagka may benefits. Tandaan niyo po pangit, pangit na benefits pala ng highly processed food. And please, always remember to have a right mindset when eating, when you uh, want to have a healthier lifestyle, set a goal, then go. Okay? And imagine mo yan, kung inaayos nyo ang nutrition niyo ang ganda ng health niyo Makikita nyo yung alta pressure niyo bumababa, yung sugar, wow, from 400 after a week naging 300 after a week naging 200 and eventually nagwa 100 na lang perfect na perfect niyan okay then always remember also that do fasting hindi yung palagi ka lang kain ng kain hindi ka gutom may nakita kang food kain no you need to have temperance pagpipigil okay pagpipigil kung hindi naman gutom huwag kumain. And also, do some movement, exercise. It will enhance your strength, your endurance, and also it makes your heart more healthier, 'yung mga organs ninyo mas healthier sila. Okay? So, tandaan po ninyo ang top 5 benefits pag kumakain ng highly processed food. Okay? So, I will Please, also, paki uh, pakishare po ito sa mga sa mga mahal niyo sa buhay, sa mga mahihilig sa processed food. No? Please, share this live, lalong-lalo na yung mahilig talaga mag-grocery ng mga highly processed food para ma-intindihan nila ang five, top five benefits of eating healthy, ah, healthy, highly processed food. Yung mga mahihilig sa mga 3-in-1, isa na yan. Isa sa mga, instant. sa mga instant, isa na rin yan. Okay? So, thank you so much sa mga team replay and also sa mga nanonood ngayon. I applaud you for always uh, supporting me sa advocacy na ito and hoping, hoping that you become more healthier as uh, the years go by. And also, thank you sa mga nanonood sa YouTube channel. 7 million. Thank you so much. And uh, we answer all your questions. Okay? Pwede po kayo magtanong and I will answer them one at a time. But please, paalala lang po. Ang live ko po ngayon ay for knowledge purposes only and lahat po ng comment at suggestion ko dito ay hindi pwedeng ituring na isang diagnosis. Mangyari pong magpakonsulta kayo sa inyong poging doktor na katulad ko, Dr. Brian Aubrey Castillo, or your trusted doctor para sa inyong health concern. Okay. okay for, your for your questions, go, go, go. Okay. Habang naghihintay ako ng mga questions, uh, babati muna ako. Melinda Mariano from Quezon City. Magandang gabi, Christy Castillo from Dubai, Magpantay Elizabeth. Good evening, Marisa Cruz, Venus Lagunero. Good evening, John Francis Rioferio. Shout out po Sam Dagupan, Pangasinan. Magandang gabi also, John A. Good PM, Doc, watching from La Ur, Nueva Ecija, Julieta Gomez. Good evening, Alicia Cotoner. Hello, Alicia Fontener. Yon. Good evening, Evangelista. Uh, Evangeline Heronimo. Good PM, Leilani de Gracia. Thanks always, Doc. Shea Arceo Pro Prohelia. Okay. Good evening from Dasma Cavite, Guy Maniego. Good evening, Rosario Victoria. Good evening, Lenny Lexland. Sabina Vulyag, Fidela Mendoza, Marisa Dumagan. Uy, dami. Egg pizza, no even uh, no oven needed. Yun, o. Oh. Yan yung mga alternative. Uh, make your own food, health choices. Shea Prohelia. Cora Consuelo Kabuhat, good evening, Doc. Pag nasa bakasyon ako at hindi nakakapagluto, Nasa hotel. Yung pinipili ko po, meat. Pero, ginagawa ko po, loblob ko sa tubig na mainit para maalis kahit pa panin. mantika na ginamit. At least po, tatlong saling sa mainit na tubig. Hopefully po, ay walang ganong bad effects sa akin. Two years and three months na sa lifestyle. Pinaghandalan ko po ang bakasyon. Clean locker po ako sa lagi. No choice po pag nasa bakasyon. Okay. Congratulations. Okay po lang. Okay lang po yan. Good evening, Carolina Cunanan. Good PM po, may PM po ako sa inyo. Thanks po sa advice kahapon sa face-to-face -face consultation. Yes, Miss Merlin, I'll, I'll read it. Good evening. pwede po ba mag-supplement ng potassium or magnesium? Magnesium po sa uh, Miss Longos. Yung potassium, if you have a low potassium, saka tayo mag-supplement. Pero kung wala, wala naman, no need, no. Okay. Glenda Paharillo, good evening uh, Doc Bry, LCF. Om Omad po ako, one time nadapa nagka fever and flu, second time nadapa ulit fever and flu. Wow. Pero yung ubo ko parang tagos sa likod at harap na din bangon ulit. Tikim, tikim lang na. But pangatlo po, nadapa ulit. Okay. Pabalik-balik ang CR. Nako, ayan na. Ayoko na talaga mag-cheat. Ano kaya ibig sabihin ng doc? din locker po kasi ako. Yes, uh, makakaramdam po talaga kayo ng mga discomfort if you have changes sa inyong mga uh, kinakain. No? So, always observe, listen to your body. And consult. Consult na po kayo. Kasi, tingnan mo yun, three times na ang dami mga discomfort, pakonsulta kayo or magpag-guide na. Ilang pwedeng homemade pandesal pwedeng kainin? Lorna Lea Fos. Yes, ang pandesal po, no, pang tanggal lang ng umay, huwag niyong gawing meal. Okay, one, two, okay na po yan. Actually, yung isang pandesal na ano, gawa sa almond or coconut flour, busog na ako. No? Okay. Doc, Dok, ano po ba ang dapat gawin sa may sakit sa puso? Mitral valve po, kailangan dapat operan pero hindi po nagpapa-opera. Dahil less budget po, pero may maintenance naman po na gamit. Ano po ba dapat kayo malalas? Kasi kumain tapos sobrang taba na. Nako po. Kapalar. Alamin niyo po ang um, ejection fraction ng ano sa 2D echo kasi ang um, mitral valve prolapse hindi siya delikado kung maliit pa yung tawag dito yung uh, pag ano ng valve maliit lang pero pagka lumaki na siya yun yung telikado. So, alamin nyo, nyo po muna kung ano yung eject, uh, ejection fraction sa 2D echo. Okay? Kung anong kailangan. Malalaman, nyo, malalaman naman ng katawan mo yan eh. Lalo na pagka naglakad kayo ng ilang steps, hinihingal na kayo. Yan yun. Yan yung ibig sabihin, malala na. Pero kung wala pa namang hingal, pero Ah, uh, consult, kung ganyan, magpa second opinion kayo, third opinion sa isang cardiologist na pwedeng ah con uh, conservative, yung hindi agad operasyon ang kailangan, magpa uh, uh, another opinion po kayo. Kasi katulad dun sa isang pasyente namin, no. Ah, uh, wala siyang budget pero pang bypass siya, no. So, dalawang cardiologist nagsabi na operasyon. Etong isa may isang cardiologist cardiologist na conservative, sige, observe natin, change lifestyle so nag-enroll sa program and binantayan namin, uh, minot minonitor, ginaid. Then after six months, graduate na sa amin, no? Tapos after a year, nagpa-consult ulit sa akin at wow congratulations sa kanya kasi sabi ng cardiologist niya is 80% okay ang puso 80% gumanda na ang puso so no need for the bypass okay so observe and seek another opinion thank you for sharing Shea Prohelia hello Nening Aculado Vince Kapalar, thank you also for sharing. Good evening, Chris Aguilar. And Austin. Hello, hello from Qatar, Miss Ivory Purple Labao Syed. Good evening, Cheryl Gear. Ay, tinatawagan ko po ikaw. Ha, mamaya tawagan ko kayo, ha? Need po kayong makausap, Miss Cheryl Gear. After ng live, tatawagan ko kayo. Elizabeth Joy Vidal de Guzman, good evening. Uh, happy to see you yesterday. Kahit na araw ng puso, nakipag-date ka sa akin sa consultation. Romel Mangune, Doc, ano po kaya sakit ko? Okay naman po x-ray ko at ECG, tsaka yung blood test ko, sugar ko. Urinalis. Binigyan ako, hirap po ako uminga. Ano yun? Kung okay naman lahat, ba't ka nahirapang huminga? Okay? need physical examination and uh, need humiga, humiga, Huminga. Hirap po ako huminga. So, uh, kung problem, baka naman need to talk to you more. Uh, kailangan investigan natin yan. Fe Flores, hi doc, watching from Dumaguete. Oy, Dumaguete, ang ganda dyan. Ang ganda-ganda ng lugar nyo dyan. Promise. Tanong ko, Doc, meron akong liver enlargement. Uminom po ako ng essential forte. Three times a day. nag ako ngayon, Doc. Puro na lang meat fish. Which, hindi ba matrigger ang liver ko dyan na uh, kada araw meron akong pork at egg? Actually, Ma'am Fe Flores, all highly processed food, tanggalin po ninyo. Eat real foods. After six months, paulit natin yung ultrasound para makita kung may fatty liver pa kayo. Okay? Ay, fatty liver enlargement pala. Tanggalin nyo rin po ang mga prutas, ha? Okay. Good evening, Doc. Watching from Kalubo. Emeline Puare. Hi, Chef Pachay, Pachay, Pachay Tramon. Doc, pwede po ba pwede uminom ng barley after fasting R? Okay lang po. Basta walang added uh, creamer or sugar. Good evening, Johnny Garcia, Eric Guevara, Tutsi, watching from Angeles City. Thank you for sharing. Chris Aguilar. From South Korea, Rose Gichalia. Hello po. Wilma Roque. Good evening, Doc Bry. Bowie Villena. Good evening, Lucy Alia. Nico June Dimes. Doc Bry, okay lang po ba kumukulo ang chance sa low carb kahit hindi gutom pero wala naman sakit? Salamat po, Chris. Okay. Okay lang po yan, no? As long as walang pain. Uh, reaction lang talaga ng chan natin. It's either, akala nyo lang hindi kayo gutom, baka gutom. Pero mag -ano muna kayo, sip electrolytes. Pagka hindi na ayos, apple cider vinegar. Kung hindi maayos, consult. Okay? Okay, thank you po dok sa advice. Watching from San Pedro, Laguna, from Glyn, Glyn Paharillo. Okay. Good PM, Doc. Ano po ang magandang iwasan para sa mataas na LDL at uric acid from Caloocan? Caloocan South, thanks po. Okay. Actually, wala. Kung iiwasan man, it's the highly processed food. Mga refined carbohydrates. Okay? Tapos kung gusto mong pababang LDL, you need to do fasting. You need to uh, do exercises. Uh, resistance and cardio exercises and eat nuts, fiber, increase your fiber. Pagdating sa uric acid, baka dehydrated lang po kayo. Okay? Tapos, syempre, nako, eat nuts. So, nagkakaano, no? Eat fiber na lang do sa LDL to lower it. Pero yung nuts, iwas muna kasi yung uric acid. Niya. Okay? Then, increase your fluid intake. Umiwas muna sa kape, tsaa, at kokwa. Sa ngayon. Okay? pagka nag-normal na ang uric acid mo, pwede na ulit. Good evening, Malu Navalio. Susan Navarro Ray, hello, good evening. Susie Apaw, watching from Pagadian City. Gemma Hermo, good evening. Hello, Ellie Baligad. Doc, ano pong recommend klase ng magnesium po? Laura Skinto, uh, kung for sleep, tulong sa sleep, magnesium glycinate kung tulong sa constipation, nakatutuloy kayo. Uh, magnesium citrate. Okay. Good evening, Caroline Cunanan. Doc, nakakataba ba ang too much protein or too much calories intake? Okay, ang laki ng pinagkaiba ng protein and calories kasi halimbawa, fast food fries, burger, ice cream, calories po 'yan, no? Pero kung lilitan 'yung calories at ang kakainin niyo pa rin is oh, 'yung jumbo na fries, may calories po 'yan. Pero kung susunuin liitan ng calories, lilitan 'yung fries. Pero there these are highly processed food, so pangit pa rin. Much better 'yung protein na real protein real meat, real fish, real chicken, hindi siya yung processed. Kasi marami ho ano, processed meat. Iwas po kay sa mga processed meat. Okay? Ang nakakataba ayan. Mga matataas sa calories. And sa mga highly processed food, why? Nakakataba sila because may mga added sugar mga 'to. Okay? May sugar, may mga preservatives, may additives. Yan. Iwas po kayo dyan. Okay, Doc, two weeks na ako nag-low carb. Masarap sana sa pakiramdam pero palagi ako nagpapalpitate. Okay, if you have you are two weeks now, baka na dehydrate kayo and uh, pwedeng mga medications, ano pang, well, too much coffee can cause palpitation. Bakit? Kasi nakaka-dehydrate din mga yan. Don't too much. Kulang cool kayo sa electrolytes or kulang cool kay sa water, plain water. So, increase your fluid intake. Sip-sip lang, wag tungga. Okay? You, you want... Uh, okay. Hello, Bobby Yap. Hi, Josie Del Rosario. Good evening, Doc. Buhat po nag-low po kami ng husband ko. Lagi po kaming constipated kahit nakakarami na kami ng water at electrolytes. You need to move sometimes kailangan nyo pong gumalaw. Do cardio. Alam nyo, pagka nag-cardio ako, ayun. Naghahanap ako agad ng CR. Okay? Or increase your fiber. Baka kulang po kayo sa fiber. Okay. Hi, Doc. Tolentino Sheryl. Sincha Bautista, pag naman na-opera, nilagyan na ng mitral valve, okay na po mag-low carb na lang. Okay. Good evening, Doc. PWD ba? Pwede, ah, pwede ba uminom ng liver supplement? Inlex, I have scars on my liver dahil sa cystosomiasis. Inya sarate. Actually, kung dapat ma-eradicate yung, cyst, yung parasite. Okay. Liver supplement, uh, not uh, that effective. Kasi ang dami kong mga patient na Matataas mga enzyme nila, liver enzymes. Nagbigay ako ng mga high dose na liver supplement. After two months, still high. Sabi ko parang baliwala. Then, binago lang yung lifestyle. Eating real foods. No processed, no highly processed food. No sugar food, sugar drink. No fruits. Gumanda ang kanyang liver enzymes. Okay? Susana Corpus, Hello? Yes, Doc. Thank you for your time yesterday. Ayun. Yes. Shout out po, Doc, from Naria, Saudi Arabia, Catherine and Lubdimer Gorango from Luz, Gorango. Leng Piedad, good evening. Ask ko po, ano ang normal ejection fraction ng isang tao? Uh, nakalimutan ko. Pero next time, isasabihin ko. Sa cardiologist, kabisadong kabisado nila yan. May mga level yan eh. 1, uh, 2, and 3. Meron yan. Doc, pwede po ba Gatorade zero sugar para sa electrolytes? Tolentino share. Much better better is homemade electrolytes. Kasi ang Gatorade zero sugar, meron din siya sweetener. Okay? Nakabreak ng na fasting. Nakabreak po yan ng fasting. Rick, Rossimo, hi Doc bro. I Just had my blood sugar test at home. 97. Oh yes, very good ang uh, ano na yan, number. Gladys Samson watching from San Jose del Monte, previous couple patient. Oh yes, gain weight si mister, lose weight si missis. <laughs> Ani 'yon, magkasalungat. Ibig sabihin, uh, overweight si missis, underweight si husband. Hi Doc, good evening. Jesse Barimba Polistico. Best source of electrolytes. Okay, Himalayan, cream of tartar, baking soda, Epsom salt. Doc, pwede po ba fish? Yes. Watching from Gingoog City, Joyce Baligya. Red Kapalar, may cardiologist advise me to undergo mitral valve replacement. So, ibig sabihin, malala na po yung inyong A uh, valve. So yung kung mitral valve prolapse, malala na po siya para kailangan kailanganin ng replacement. Re ba? Hindi, valve yan. So okay. <coughs> hindi re mahirap i-reverse kasi valve yan eh. Parang yung makina, uh, parts siya na Parang sa kidney, si KD. Sira na yung kidney mo. So kailangan palitan. So Violeta Rodriguez, hello po, Doc. Pri watching from Sambuanga, Cecil Aujero. Imelda Tariela, good evening. Watching from Hong Kong. GE Doc, three months na po ako nag-LC kanina. Nakaidlip lang po ako konti. Bigla lang po tumibok ng puso ko ng malakas. Ngayon, okay na po ako ngayon. Venus Lagunero. Baka naman nananaginip ka. So, napanaginipan mo ang yeah, iyong... Ano. Ayan hang over ng Valentine. <laughs> okay? Sip electrolytes, baka naman uh, nauuhaw or baka gutom na. Okay? O kaya baka na sobrang ka sa kape. Nico Dimes, salamat po sa sagot from Eastern Province uh, sa, uh, of Saudi Arabia. Jesse Polistic, Doc, tanong ko lang po. Okay lang po ba sa bata pa-inject pneumonia vaccine? Yes. That's a protection for uh, severe pneumonia. No? Delikad po ngayon. Uso ngayon ang pneumonia. So, please vaccinate your kids ng pneumonia vaccine. Doc, okay po ba yung refined olive, refined olive oil like pomace? Much better yung ano, wag refined. Kung wala nang iba, uh, okay na rin ang olive oil. Pero mas better yung unrefined. Doc, paano po ba pagtaas ng krea tapos na-dry po ang balat? Ano po pwede gawin? Maureen Alda, you need to do some resistance training. Magbuhat po kayo ng weights. Okay? Yung nagsasag or nagda-dry, so pwede pong kulang sa uh, resist resistance training and uh, kailangan nyo pong mag-increase kasi ng appetite. You can only do that pagka mataas ang metabolism niyo which is than uh, nagiging ganyan when you lift uh, dumbbells. Good PM Doc, pag uminom po ako ng hot water with lemon and apple cider vinegar, umaasin po ang sikmura ko. Ano po ang gagawin ko? Angel, Angel Rain na. Uh, sip po. Sip nyo lang po muna. Okay? And baka masyado matapang. One tablespoon gawin nyo sa one glass of water. Okay? Gano'n kaya katagal yung keto flu, yung mga muscle cramps? Uh, depende po sa katawan natin, no? And depende kung ina-address ninyo. Okay? Sip electrolytes, move, then yung keto flu, like kung may mga rashes, baka naman may allergy kayo sa mga pagkain yan. So, pag nag-rashes po kayo, uh, tanggalin nyo po muna ang nuts, tsaka... Uh, seafoods. Good evening po from Caloocan, Jeffrey Domingo. Pwede po, Doc, hindi ako magpa-opera, red kapalar, I don't know. Kasi hindi ko alam ang iyong history, hindi ko alam ang iyong case, and hindi ko alam ang mga diagnostic images and yung lifestyle ninyo, hindi ko alam. Wala ako ma-advise sa inyo. Okay, regarding that, talk to your cardiologist if ang um, pagpapa-opera yung tungkol sa puso. Maria Perez Gibaga, good evening. From Hong Kong, Marie Mar Agriam. Marie. Okay. Totoo po, mas maganda magpag-guide sa mga keto advocate doctor tulad ni Doc Bryce sa mga may pasyente tulad ko sa daming sa daming gamot na nireseta sa akin ng internal medicine para mas mag-guide ng tamot. Madami pala di kailangan inumin kapag naka-strict low carb. Malaking tipid kasi sa 11 na gamot, naging anim na lang. Kaya thank you po, Doc Brian Castillo. Ba? Sino to? Ah, yes! Miss Marlene! sa dami nyo. Ah, uh, sa dami niyo, no? Miss Marlene, uh, happy to see you yesterday. Kahit love day, no? Happy Hearts Day. Andun ka, nakipagkita sa akin. Malaki na ang nasave ko. Sulit ang consultation ko sa araw ng mga puso. <laughs> Ayun. Okay. Hi Doc, 9 months LC, but po kaya may palpitate pa rin? Yan. Yan po yung mga Miss Girly Abeliera, no? Kahit na taon na na naglo-low carb, they still uh, feel uh, discomfort. May mga palpitation, may weakness, may headache pa rin, may dizziness because something's wrong. Uh, you need to do consultation. Tapos, ang question ko pa, may baseline laboratory na ba kayo? Baka may mga concern na tayo sa laboratory ninyo. Eh, hindi kayo nagpagawa. Nag-do it yourself. So, need nyo po ng consultation para ma-address natin yan. If number one na cause ng palpitation is always dehydration, so... Tingnan natin. Sip electrolytes, drink uh, water, or restrict muna, or wag mo nang uminom ng kape, tsaa, or kokwa, that can cause palpitation also. Mar marami akong pasyente, no? Lima, ani na be walong beses umiinom ng kape. No? So, it can cause palpitation, it can cause dehydration. Okay? Need to uh, uh consult your doctor or a low-carb doctor. Baka naman kasi may problem talaga kayo sa puso. Okay? Ayun. E Dok, okay lang po ba na mag-drink ng decaf while fasting? Yes. It doesn't uh, break your fast. Pagka nagpa-palpitate ka, oh, kung hindi ka nagpa sa decaf, okay. Go. May mga rabii, manong Arnulfo Fariñas. Ano po ba mas magandang gawin? Sabi ni Asa Morales sa lemon tuwing morning. Pinipiga or babad lang? Much better ibabad nyo lang. Ask ko lamang po, Dok, gaano kung water ang dapat inumin sa maghapon? Depende po sa inyong timbang. Halimbawa, kung 100 pounds po kayo, 100 pounds, divided it by 2, so that's 50. So, compute nyo, 50 ounces sa uh, Okay. Kung 50 ounces to liters, 1.5 liters ang kailangan nyo in a, in a day per day. Okay. So, ganun po pag-compute sa mga adult. Natutunan ko po yan sa isang nephrologist. Okay. Good evening, Angelita Castillo. Grace Dozon, good evening po doc. Ano po pwedeng inumin na gamot kapag nag-LBM? Okay, kaila. Alam nyo, ang LBM, pagka five times or more, watery. Ha? Huh? Tubig talaga. Yan, LBM. Tanggalin nyo po muna ang Epsom salt. Okay? Or tanggalin nyo yung mga gatas, yung mga may, may mga gatas sa iniinom ninyo, almond milk, or mga uh all purpose cream tanggalin mo po muna then observe electrolytes muna kayo para hindi kayo ma dehydrate okay pagka still meron kayong watery stool more than 5 pa rin fecalysis past stool exam para malaman natin kung merong infection kayo kadalasan viral yan pero sa atin pwedeng may mga infection so kailangan ng gamutan po yan okay first aid electrolytes. Okay. Doc, pwede po ba mag-LC ang may ulcer? Yes. Pwedeng pwede. Marilyn, Marilyn Ledespa. Guided po ha and monitored. Alicia Martin, good evening. Natural lang po ba sa low carb ang hindi araw-araw nagbabawat pero madali, madali lang naman po ilabas ang constipation din po ba tawag doon? Okay. Ang constipation po, no? More than three days na walang bowel movement. Three days, nag-bowel movement, normal pa yun. Watching from Boracay, Leonida Tirao. Okay. Watching from Tramo ng Pasay, sobrang traffic. Yes, ang traffic dyan sa Tramo. Galing po sa clinic, bagsak po sa cholesterol which is good naman po sa low carb. Martin Fabrega. Lagi ako nanonood ng video. Anong dahilan na lagi na lang may tumutunog sa tenga ko? Okay. Yan yung tinatawag na tinnitus. Pwedeng ringing of the ear. Kailangan nyo po konsulta muna sa ENT. Silipin lang po. Baka meron nagko-concert dyan. Good evening, Dr. Prime. Mami Ellen, God bless. Mary Mercy Valencia. Pia Tulio buwen okay lang po bang sabay na ma-receive ang yellow fever vaccine at polio vaccine? Okay, ang polio vaccine naman is uh, drops eh. Tapos injection naman yung yellow fever. Okay lang po. Kung ganun po ang idea. Ano, uh, oral is okay kasi hindi naman uh, lang problem yan sa injection. Ospine Relio, hello doc, good evening. Ask ko masama ba ang eggs sa Mayoma, hindi po. Dok, anong mali? Kasi after a one and a half mo, parang steady na lang yung weight din na gumagalaw. Anong one and a half mo? Ah, one and a half months? Uh, look at your fasting hours. Look at your exercise, cardio, or resistance training. Ano bang gusto nyo? Mag-increase or magbawas? At uh, ang labo, very generalized ang question, Sir June King. Need more data. Okay? Much better <laughs> pakonsulta ka. Hello, hello, Doc. Batshuchay. Six months na ako sa LCA at nasa weight goal na. Nagpapa-check up ako kahapon at nakita sa ultrasound na meron ako mild fatty liver at acidic. Bakit po ganun? Baka naman dati pa kayo meron ng fatty liver. Ngayon, mild na. Baka moderate dati. So, nung nag-change kayo ng lifestyle, naging mild na lang. So, after six months, check niya ulit. Okay? Ayun. Gwen San Juan, okay lang pa 5x a day or 4x kung nag nagre-rise. Kung naglo local po kayo, okay po yung 3 to 5 eggs per day. Doc, gluten-free diet for acne is helpful. Yes, and also sugary food, sugary drink. Tanggalin mo. All processed food kasi kung gluten free, may mga processed food na gluten free, remember? ano ang mga major na sakit, inflammation, so yung mga chronic diseases, alam niyo yung mga chronic diseases, obesity, hypertension, no? diabetes, yung mga gout and fatty liver, GERD, heartburn, lahat na po ng lecture ko dan dyan. Ayun, reverse ng low carb, intermittent fasting and active lifestyle. Kulang po kayo ng active lifestyle, uh, Sir Junting, ha? Doc, okay lang po ba ang minola coconut? Coconut oil, okay po yan. Good evening, Doc. Margie Padulisan po mag-message -me para po makapag-guide po sa inyo. Dito po sa page na to, send the message, then I'll give you details. Doc, maganda sana magpa sa mga low-carb na doc, pero hindi ko po alam kung may low-carb doctor dito po sa Mindanao o sa City. Online? Online pwede po ako. Miss Mary Micarandayo. Okay. Ngayon sana dok kayo mga doktor na mag de debate kung ano ba talaga ta Bromel Manatad, I do not do debate. Okay? Uh, hindi ko gusto ang makipag-debate. Okay? Ang mga nakikipag-debate na korte. Okay? I treat patient. Okay? For almost, almost three years na ako, no? Nag, -nag manage ako ng mga diabetes, hypertensive, may CKD, may fatty liver, uh, mga chronic diseases. I am so amazed dito sa ginagawa kong advocacy. No? Nung tinanggal ko itong mga highly processed food, sugar food, sugar drinks. Ay, grabe. Ngayon lang ako nakakapagtanggal ng Gamot sa mga pasyente? Ngayon lang ako nakakakita na gumagaling ang kanilang mga sakit, ang kanilang mga chronic disease. Okay? I do not need to debate, uh, to have debate with others. Okay? I only need to cure patient. Tako, sa mga pasyente lang, wala na akong... <laughs> ang dami ko ng mga ang tawag dito, yung oras ko, ilalaan ko na lang sa mga pasyente kaysa yung oras ko makipagdebate sa iba. Okay? So, pasensya na, Sir Bromel Manatad. Okay? Hanap ka na lang ng abogado. Yan, makikipagdebate yan. Okay? Adonis Aida Establaya de Guzman. Dok, yung taba po ba ng chicken sa skin ay okay? Yes. Okay lang yan. As long as wala kang high carbs. Because you are fat fuel. If you are low carb, sa mga naglo-low carb po ito, no? If you are low carb uh, lifestyle, your energy comes from the fats. Iba burn mo siya. Kaya pansin niyo yung mga naglo-low carb na mga obese, overweight, pumapayat sila. Okay? So, yun ang ang tips doon. Good evening, Doc. Melinda Castillo. Dok, ano ang mas importanteng exercise? Cardio or resistance training? Both are important. Depende po sa kailan. Actually, if you do endurance uh, exercise, uh, endurance sports, like yung mga marathon, running, biking, you, you also need resistance. Alam mo bakit? It prevents injury. Pagka malakas po yung inyong binte, dahil syempre nag-strengthening, lakas. Pagka tumakbo po kayo, iwas injury yan. Okay? Ayun. Doc, is it possible to try low carb to a type 2 diabetes? Yes po, Brother Lucas. Pero uh, kung nag insulin at saka marami pong mga medication for diabetes, you need to have a consultation and I advise you to have monitor, monitoring and guidance sa low carb. Huwag kayong maglala. Once na nag-guide kayo sa low carb, ituturo sa inyo paano yung proseso. No? Uh, we will be strict kasi ituturo namin yung tama. Eventually, after a month or two months, malalaman nyo na, alam na alam nyo na mag low carb. Okay? Na, uh, yung in-invest nyo is to your knowledge. Okay? So, matututunan nyo siya. Huwag kayong mag-alala. Tapos, any question, sasagutin. Lahat ng mga katanungan. And, imagine mo, no? Para tong practicum. Araw-araw, imomonitor ka. So, araw-araw, yung lifestyle mo, makikita, malalaman namin. Then, eventually, alam namin kung ano yung babaguhin. So, ituturo lang namin yung dan. Actually, ang gumagaling is hindi sa amin nakadepende. Nakadepende sa inyo lahat kayo. Kasi kayo yung kailangang makinig, kayo yung kailangang sumunod kasi if you are very coachable, hi, matututunan niyo talaga. Pero if you are not coachable, wala kayo matututunan. Ang yung iba kasi nagde-depende na lang sa amin, no. Tuturuan namin kayo na i-sustain yung kayo mismo, sarili ninyo. Hindi kayo yung aasa lang sa amin. Okay? Hindi pwede 'yon. Kasi once na natapos ang program or yung monitoring, kung sa amin lang kayo nakasalalay, every uh, gagawin ninyo eh, kailangan kami magsasabi, no. Hindi kayo matututo. Matututo kayo when inoobserbahan namin kayo, titingnan namin yung mga mali nyo, iko-correct namin, doon kayo matututo. Okay? Para lang 'yang uh, anak. Ituturo yung tamang paglakad, tamang pagsalita, tamang uh, yung ginagawa. Kaya lalaki kayo na may knowledge, katulad din sa low carb yan. Okay? Yun. Dok, anong sakit makukuha kung gutom na gutom ka pero tubig lang iniintake pero gutom talaga? Ha? Huh? Hindi po sakit yan. Good hunger. Sakit ba ang gutom? If you are hungry, eat. Ito lang palaging tatandaan ninyo, no? Always listen to your body. If your body says, I'm hungry, eat. Okay? As long as you eat real foods. No Nutrient-dense food. No processed, no sugar food, sugar drink. Okay? yung mahalaga dyan. Hi, Doc. Ano po kaya ang vitamin C ang dapat sa LC? Mm. Uh, wala. Kasi may mga supplements na may vitamin C. May mga pagkain tayo na may vitamin C. Okay? If talagang kulang kayo, may date, dapat may data na lacking kayo ng vitamin C. Merong signs and symptoms na lacking kayo ng vitamin C. Gwen San Juan, salamat po. Good evening. Yolanda Menjola, okay lang po ba araw-araw kumain ng shirataki rice? Hindi po Sir Ramoncito Tolentino sa akin, no? Uh, yung, lalo na yung mga dried shirataki rice. Huwag naman everyday, okay? Kasi madalas diyan kayo mabubusok pero mas maganda yung isda, manok, no? And mahal siya pwede naman two, twice a week. No? Kung may budget kayo, ganun pa rin, twice a week. Kasi walang masyadong nutrition. Ang may nutrition, nasa <coughs> yung protein, yung vegetable, sure Shirtake, wala masyado. Doc, okay lang po ba uminom electrolytes? Araw-araw, pagkatapos mag-exercise. <coughs> okay. Maria Olivia Sarmiento, During exercise you need to sip electrolytes. During, not after. Iba. No? May tinuro ako doon sa kasama kong siklistan. Sabi ko maglagay ka ng electrolytes sa tubig mo. Okay? Sabi, niyo, okay, naglagay. Wow, grabe. Sabi niya parang hindi siya napapagod. Okay? So napapalitan yung mga sweat ng electrolytes. During po yan, during. What, wag after. Dok, ano po vitamins na inumin pag naka-low carb? Amor feels, usually pag kasi vitamins, mga supplement po yan. Oh. <clears throat> kung kulang po kayo talaga dyan sa, sa vitamins or minerals, doon kayo magsusupplement. Pero kung hindi naman kayo kulang, no need. Okay? Eat healthy. Pa-laboratory kayo kung kulang kayo sa mga minerals or vitamins tapos saka kayo mag-supplement. Okay, good evening, uh, Maring Jenny De La Cruz. Kamusta si Paring Larry? Doc, okay lang po ba? Araw-araw kumain ng shirta. Ayan, nasagot ko na. Miss Catlea Angelo, Agustin Manzano. Uh, focus lang sa nutrient dense. Yung shirtaki kasi, wala masyadong nutrients yan. Pwede, mga twice a week. Hi po, doc, Watching from Qatar. Low carb is super amazing. Dapat try ng lahat ng tao. Hmm, sana. Pero alam nyo ang mga diet or yung low carb, it is individualized approach. Pwedeng hiyang sa inyo, yung sa iba hindi. Okay. Okay. Pwede po ba uminom ng carrot juice? Out po, Miss Alicia Martin. Arnais nice Viajador, hello. Totoo yan daw. Nakakagaling talaga ang SC Fasting Vertigo ko. Nawala na at kilo. Wow. Congratulations, Maria Perez Gibaga. Okay. Uh, Dok, nagjo-jogging po ako everyday. Tapos yung tito ko na tinatanggal brown rice ko. Tapos po nag lifting po ako sa hapon. Mamayat po ako ng gusto. Pwede po ba mag -rice? kung ganun lagi routine ko araw-araw kahit one cup of rice sa umaga? Okay. You can have the ano unrefined carbs like uh, sweet potato. Yung kamote, yung kulay violet. Okay? 100 to 200 grams of sweet, kamo uh, sweet kamote. Ano yan? Uh, controlled food. Pwede po yan. Okay? Nasa ano yan? Nasa uh, ocean food list. Mm -hmm. Doc, what is the best thing to do to avoid drinking soft drinks, juice or carbonated drinks? Maintaining best thing to do. Okay. Hi. Okay, pumunta sa maraming may soda. Kasi pag nakakita kayo ayan, yung cravings ninyo kukuha kayo kasi sugar 'yan. Huwag po kayong maglagay sa ref ninyo. And always drink electrolytes or water. Okay. Hi po, Dok. Magandang gabi po. papan ano naman po yung bata na sa edad 3 years old, hindi pa kumakain ng kanin. Panay ready to sip, gatas, berbera, tapos tinakay lang po at vitamin. So yun, Janine Supan Guevara sa yung upbringing sa bata, ang ano yan, nasa parenting yan. Okay? Kung eto ang binibigay niyong pagkain, dyan sila masasanay pag sinanay niyo siya sa sweets, kahit kayo ng pinakamagaling na chef or pinakamagaling magluto ng, ng, pagkain, ng ulam, hindi gagalawin niya ng bata kasi mas masarap kaya ang matamis, ang sugar food. Okay? Yan lang yon. Tanggalin niyo po yung mga sugar food, sugar drink. Three years old, kaya pa yan i- I ano, kaya pa niya mag-adapt, no? Okay, Sumba okay for diabetic person? Oh, sumba is okay for all person. Okay, healthy or not, okay ang sumba. Pero ingat po kayo sa mga sumba na sobrang mabibilis. Okay, pwede kayong ma-injured. Okay, cardio exercise po yan. Okay, good evening po, Doc. Two years na po ako low carb. nakipag po ako kahapon ng ngayon. Hindi po ako nakapag-almusal, natapos living past 10, nang lata ako at tedyo hilos. So, hindi ko pala kaya mag-fasting ng ganun katagal. Madalas po kasi 12 or 14 hours lang. No, actually, kaya nyo, Miss Lily na Sol. The problem was, nakipaglibing ka eh. It's hot. No? Kung nasa bahay lang kayo, you try that. Huwag po kayong mag-experiment na mabibilad kay sa araw. It won't work. Uh, delikado po yung ginawa ninyo. Okay? Kung lalabas kayo, need nyo magbawa ng electrolytes. Okay? Gandang hapon po. Watching from Bicol. Maricon Alfante. Thank you, Rodel Lucas. Dok, bumaba na sugar ko. Mag-22 months na ako. Wala rice. Very good. Sa uh, Miss Con Postrado. Magandang gamit. Arnais Viajedor. Wilma Salopesa Watching from Korea. Ofi Panyamante. Thanks sa paliwanag, Dok. Laki ng tulang gabay mo about sa new life journey ng paglolo carb. Akiksital at Namras. Sigur Sarmiento. Ayan. Okay, Dok. Magandang gabi po. Paano naman po yung 3 years old? Ayun, Naulit na pala. Wala na po kung gallbladder. Pwede kumain ng may fats. Yes. Pero, chew your food properly. Pwede pa rin naman kayo mag-produce ng bile from your liver. Okay? <coughs> mm. Salamat sa mga info. Kate's De Ocampo. Okay lang po bang daily snack yung sugo na peanut? Out po. Mi Sir Gerald Armiza, process po niyan. Doc, magandang gabi. Mag-snack uh, po kayo. Cucumber. Okay? almond nuts. Pwede. Dok, magandang gabi po. Paano naman po? Ayan. Hello, Dok. Okay lang ba everyday electrolytes water? Yes, Renan. Lalo na kung beginner po kayo sa low carb. Okay? Pero kung matagal na po kayo naglo-low carb, dapat during workout na lang ang electrolytes. Tapos, kailangan may plain water tayo. Balance, ha? May plain water, may electrolytes. Okay. Doc, may rheumatoid arthritis ako. Nagumpis ako mag-low carb. Sumakit ko sa karne. Wisyanta Imata. I think uh, baka mali lang po yung ginagawa niyo pag low carb. No? Need, may, meron may, kasi ako mga patient rheumatoid arthritis. Nag-improve. No? Baka kulang kayo sa tubig. Yun lang. Tapos, too much protein. Yun lang. Okay. Bakit nagto-too much protein? Hindi niyo hinuhuya mabuti ang karne. You need to chew your meal 20 times or more para mag uh mag signal sa satiety center niyo na busog na kayo. Pagka kasi limang nguya lunok, so mabilis maubos ang pagkain, kukuha pa kay another serving. Nasosobra na kayo ng karne sa lahat na ng live mo, Doc Bry, kapag sinusunod lahat ng mga advice nyo sa mga viewer, dadami ang gagaling sa mga sakit. Sa, sana nawa. Nako, lalo na kapag magpag-guide, mas maganda mag-invest para sa kalusugan. Nako, thank you po, Miss Marlene Kinikito. Tuloy lang natin, no? Uh, hopefully, hmm, marami ma-address sa, sa, inyong mga health concern. Vilma SPL, thanks po, Doc, sa pagsagot sa tanong ko. Doc Brian, good evening. Tanong ko lang kung sobrahan ng kain sa protein requirement. Bad ba yun sa effects sa katawan? Yes. No? Yung iba, hindi nginunguya ang kinakain. Sasakitan siya. Uh, ang tawag doon, impacho. No? Yung iba, uh, nasa Yung BUN, tumataas. Uric acid, tumataas. Tapos, hindi pa uminom ng tubig. Masama din yun. Okay? So, kailangan balance po yun. Talagang kailangan balance lang talaga. Listen to your body. Pagka merong nararamdaman, ang katawan niyo na ang nagsasabi sa inyo, hi, hi, merong problem, you need to address it. Okay? Huwag niyong hayaang lumala. Kasi meron na kayong nararamdaman, kaso hindi niyo pinapansin, pansin niyo naman. No? Ang katawan natin, baka KS kulang na sa pansin, pansinin ninyo. Ha? Okay. Good evening, Doc. Okay lang ba uminom ng tuba na alak habang naglo-low carb? Lea bravo. out po ang alak. Kahit anong alak pa yan. Okay? Gwen San Juan, bakit ina-avoid ko ang alak kahit saan paggawa yung alak na yan? Because ito yung isang way na pwedeng maging addicting iiwas tayo sa addiction. Okay? Wow, pwede pala yun. Pag sinabi ko, pwede. edi di dadamihan nyo na maano kayo, ma-addict kayo. No? Bawal po. Paano po magpag-guide sa inyo? May clinic po ba kayo dito sa Davao? Online po, uh, Miss Venus Lagunero. Mag-message lang po sa page ko, Dr. Brian Aubrey Castillo, then I'll give you all the details. Janine Guevara, thank you po, Doc. Salamat po ulit. Thank you, Doc, sa mga info. Marami ako natutunan. God bless you more always, Angelita Castillo. Good evening, Milky Way. Good evening, Doc. Ask ko lang po kung nakaka-break po ng fasting yung cetirizine. No, hindi po. Okay. Okay, Doc. Okay po ba pag 79 yung sugar? Yes, actually, pagka matagal kayo naglo low carb, 70 man ang sugar, wala kayong nararamdaman. Normal siya, sa mga naglo-low carb na walang discomfort. Pagka high carb yan, 79, meron ng nararamdaman po yan. No? Pwedeng uh, nangihina, pwedeng nahihilo, no? nanginginig. Okay? Pagka ganyan po, sip electrolytes. Or kumain na. Pero yung nasa safe food list lang. Yung allowed na mga pagkain natin. Okay? Evelyn Ambay, good evening po. Paano po mag-LC kapag may problem na sa gallbladder? Petro po ba rin kumain ng high-fat food? Okay. Yes, uh, guided and monitored. Nag-cheat po ako kahapon, sabi ni Apolinar Gabukan. Kumain ng one slice na cake and uminom ng DXN coffee. Ayos. Wow. So, yan ang Valentine's gift mo sa sarili mo. Hilo. Okay? Bangon lang. Yes, you can you can experience that. Okay? Increase your fluid intake, bumangon Balik ulit. Okay? Kaya yan. Cherry Pateño, Doc Eve, Doc Eve, anong dapat gawin or yung pag constipated pag naglo hard. Exercise, increase your fluid intake or increase I your eat. fiber intake. Vegetables. So, veggies. Milky Way, good evening po, Doc. Ito po tanong ko. Salamat. Ano yung tanong mo? Doc, bawal daw do po oily food sa fatty. Hindi po, Miss Bachuchay. Bawal ang fruits. Bawal ang fruits, sugar food, sugar drink, processed food sa mga fatty liver. Lily Naso, sige po, thanks po. Tubig lang po dapat pala electrolytes. Talaga pong listen to our body. First time experience kasi. Yes? Okay. Learn. Uh, you need to listen talaga, no? Learn for, from your mistake. Romeo De Jesus Jr., may XC race po kami sa Sunday. Ano po magandang prep ng food one day before the race? <laughs> Samgyup. Three days before the race, mag-samgyup ka. Ako po yung... Nagpa-consult sa inyo sa ASQC last time. Try ko po, po mag-race na naka-fasted state. Ah, oh, wait, wait, wait. Sir Romeo De Jesus, no? You need to train your body sa training ha, kung na siklista po kayo, in a fastest, doon kayo mag-train ha. Huwag niyong gagawin sa karera lang. Ako po. Just, ah. Never do that. Never uh, ang fasting no sa race kailang i-train mo. So kung halimbawa nagba po kayo. So may tinatawag na interval diyan sa biking eh. Bibilisan mo, papaspasan, tapos konting bagal konti, tapos papaspasan mo ulit. Dapat nasa fasted state ka during training. Pero kung kumakain ka bago mag-bike, tapos gagawin mo yan sa race, naku po, hindi ka kakain, hindi ka kakain yan, baka maambulansya ka. Ha? Lahat po ng mga races, kasama. sa training, kasama ang training sa nutrition. Hindi po, sa race lang sa race lang mismo ang nutrition no you need to train your nutrition sa sa mga ensayo okay ako po nang katakot niyan doc pwede po ba everyday po ang cucumber okay lang po yes pwede naman okay po doc everyday po ako kumakain ng pepino Doc, last na po. Pwede po ba yung kamote pag nag-pre-diabetes? okay. Gwen San Juan, pagka-pre-diabetes, napaka-strict ko, No? So, focus lang sa allowed food list. Ano unahin, Doc? Yung electrolyte o yung water? Hmm. Salitan. Mauna water, susunod electrolytes. Mauna electrolytes, susunod water. Balance. You need to balance it. Okay? Ah uh, actually miss Desiree Beltran vitamin C no zinc ang effective so mag vitamin C ka with zinc sa mga may sipon. Doc good evening po pwede po bang Himalayan salt pag walang electrolytes thank you nako. Uh, ingat po kasi no pagka too much salt can cause dehydration. Too much water can cause dehydration. Balance pa rin. Okay. Uh, good evening po. Okay po ba mag-take ng fish oil? Yes. Okay lang po. Ano pwede kong gawin? Kasi po madalas laging drying lalamunan ko. Ito po. Elaine. Yan. Okay. okay. So. Doc, pwede po ba mag-electrolat pag may high blood pressure? Yes, if naglo-low carb po kayo, baguhan. Okay, kung hindi kayo naglo-low carb, uh, what's the use of electrolytes na? No? Increase your water lang. Tapos, eat uh, unprocessed food. Eat real foods. Doc, two years na ako low carb, 64 years. Hindi ko inasan, sumakit ang ko. Hindi ako makalakad. Consult po. Uh, ganito po, no? pagka mga high carber pagka nakaramdam sila ng sakit, nagpapakonsulta. Ganon din po sa mga low carver, sa mga carnivore, sa mga vegetarian. Pagka meron naramdaman, consult din sa doktor. Okay? Kung low carver kayo, di sa low carb doctor advocate, magpakonsulta. Bakit ganun, no? So, meron tayong itatama. Okay? Con Postrado, Doc, lagi ko po ginagawa ang inyong exercise. Gusto ko po magpag-guide, Doc. Mag-message lang po kayo, then I'll give you the details. Doc, paano i-compute ang protein requirement per day? Lou Pimentel, if you are, act, depende sa activity, no? Pagka sedentary kasi iba ang binibigay ko. Pagka active, times 2 ang, ang kilo mo. Halimbawa, so, 50 kilogram, times 2 mo siya. So, 100 grams of protein per day. Okay? Actually, pagka naglo-low carb, you do not need to compute your protein requirement because ang low carb has a natural calorie deficit. Imagine mo yan, no? Kakain ka, no? Low carb ka, kakain ka, busog. Nagpa-fasting ka. So, wag ka mag-alala na lalampas yung protein mo hindi, hindi yan lalapas. Pagka lumampas yan, ibig sabihin, hindi mong inunguya mabuti ang iyong kinakain, hindi ka umiinom ng tubig. Dok, anong masasabi niyo po sa mga sakit ni Chris Aquino? Wow! Artista, artista ay na tayo ah. Autoimmune diseases, magagamot po kaya yun ang low carb way of eating? Hindi natin masasabi. Siyempre, that's Chris Aquino. Kung anong gusto niya, yun ang ginagawa niya. So, kung autoimmune diseases, ang hirap niya, no? Inflammation yan. Mismo yung katawan niya ang sumisira. Lumalaban sa katawan niya. So, inflammation. So, hmm. di ba? Ang low carb, it addresses the inflammation in your body. So, pwede. Kaso, syempre, wow, Magiging artistan tayo. Okay. Judy Lopez, Dok, paano po magpa Diabetic type 1. Oh. Message. Message lang po. Then, I'll give you the details. Dok, pwede po ba yung apple cider vinegar? Yes. And salt in a glass of warm water in the morning. Sip with straw. Okay? Use straw. You can take it twice a day with or without meal. Okay? Good evening. Gandang gabi. Miss Vilma de la Cruz. Salamat po marami. God bless po. Good evening, coachin'yo po ako. Ah, yes, Miss Marita Bahado. Napapadalas po pag-atake ng Galbrado Diamond Stone with multiple dents. Oh, 0.67 lang yan ah. Malit lang yan. Uh, oh, consult po. Consult po Okay. Yeah. Salamat po, Doc. Terilan Lugtos. As a free consult, hope we can pay you back. Praying for... No, You can pay me back by being healthy kasi ang ano natin is spread this lifestyle. Uh, ang gusto ko is ma ang obesity, ma ang diabetes, ma ang mga uh, mga chronic diseases kasi kahit na anong gawin na ng mga health uh, provider pa-increase pa rin kasi yung trend ng mga sakit mga chronic diseases. So, yun ang gusto ko. Kaya, meron akong mga lecture, may talk sa mga bawat barangay dito sa area ng Bulacan. No? Sa Sabado, I will have a talk sa isang barangay. And hopefully, they will learn. And yan po yung advocacy ko. To spread uh, learning, knowledge regarding lifestyle changes. Okay? Sa mga nahuli. Sa mga nahuli. Ang topic ngayon, ano ang top five benefits pag kumakain ka ng highly processed food? Number one, magkakaroon ka ng best friend sa puso mo because magkakaproblema ka sa puso, so magiging best friend mo ang cardiologist. Number two, magkakaroon ka ng love, love handles kasi extra calories, visceral fats sa tagiliran Number three, magle-level up ka. Why? Kasi tataas ang alta pressure mo. So, eating high processed food will increase your blood pressure. High blood yan. Okay, number four, may mababawas sa'yo. Bakit? Mababawasan ka ng pera sa bulsa mo, sa wallet mo, dahil check up, laboratory, And worst is napakahabang listahang maintenance. Imagine, yeah. monthly, sampo, labing limang gamot, monthly yan. oh, nako, magastos yon. Okay, number five, magiging sweet ka. Bakit? Tumataas ang sugar mo kasi kakakain ng highly processed food like ice cream, cereals naman naman patamis, no Mga muffin, mga cakes. Yun. So yan ang type so, bene benefits of eating highly processed food. So ano ba yung pinupunto ko? Ang pagkain ng highly processed food ay marami pong mangyayaring unhealthy benefits na mangyayari sa inyo. So please, biwas, right mindset always focus on home cooked meal, di ba? Para maiwasan natin 'tong mga highly processed. Kayo po ang gumawa. Kayo mag-bake ng inyong cake, mag-bake ng inyong bread without these additives or sugar or sweetener. Okay? Lahat ng mga gusto magpakonsulta or sinong gusto magpag-guide, magpa-monitor, mag-message lang po dito sa aking page. Then I will give you the details. And please share this live para dun sa mga mahal ninyong, mahal niyo sa buhay, mga kamag-anak ninyo para makatulong si sa kanila ito. And please follow my YouTube channel. Andiyan po yung mga exercise ko, yung mga luto ni Doc Brian and Yaya Cook. And also mga lecture ko regarding CKD, hypertension, diabetes, gallstones, uric acid, Aki-share po yun. Okay? And? Um, wow! Nakapo! Pang-ending! Panahon na para magsaya Forget mo na ang problema Pa-dance, dance para sumigla Rock and roll hanggang umaga Thank you! at Gladys Sanchez for that 1,000! Grabe! Grabe na ano Okay, thank you so much. Heart heart. Ha, happy Valentine's sa mga na late. And always remember, adapt and evolve. Bye.